So welcome back to my vlog. So for today's video guys, babakita ko sa inyo kung gaano ako kalakas. Kung gaano tayo kalakas, katipuno, at basta malakas. So, ito yung gagawin natin ngayon. Maglalaba tayo. So this look. Yan. So tambak yan. So for almost 2 weeks ako hindi naglaba. So yun na nga, maglalaba tayo. So samahan nyo na lang ako. Mali mo naman makatulong kayo sa akin. Alaksayin ko kayo. So dahil wala naman tayong ginagawa sa buhay at wala tayong trabaho, ayan, maglalaba tayo. Maglaba kayo. Hype kayo. Ito na. So kung sa lahat, maglagay muna tayong sabon sa washing. So ito yung sabon ko Ariel. At saka ito yung parang liquid detergent natin is Breeze. So malagay natin sa washing. Ito natin ito. Sachet lang. So yun. So ganito na, magbabalaw na tayo. So yun na nga, magbabalaw na tayo ngayon ng mga damit. Kakakapos na ilagay ko sa washing. And I know she can fly away. Oh. So yan, pinabalaw ako na lahat. So, puno ko na yung washing natin. Sa kabila natin na guys. Tambak lang natin. Para mamaya lagyan na lang tayo ng lagay. So yun, tapos na tayo magbanlaw. So para mamaya pag maglalaba tayo, salin na tayo salin. So yun. Uy, ito pala yung damit. Yan yung mga damit. So itong washing na ito nakikita nyo. Ito yung mga shorts. Shorts lang to, shorts. So ayan.
ko tayo ngayon. So, syempre, sasabihin nyo, ano nga magkwenta yung vlog niyan kasi, syempre, normal lang naman yung paglalaba. Okay. Normal nga. Pero bilang wala ka naman trabaho, bilang asawang wala ka naman trabaho, eh, dapat tumutulong ka din naman sa asawa mo. Hindi yung pag ikaw yung lalaki, dapat ikaw yung masusunod. Dapat masusunod ka sa mga gawaing bahay. Ganun. So, kaya naman ako nagpa-vlog is para gusto ko lang ma-share sa inyo na dapat tayong mga lalaki. Dapat tayo nasusunod sa mga gusto natin. Ito gusto ko maglaba. So, dapat ganitong way, ganitong mga gusto. So, patapos na yung first batch ng ating mga damit. Babalaw na tayo ulit. Aba. Kumalikot o kumalikot. Nakamalaglag ka sa tubig. Second balaw. Siyempre, down dito tayo rapat. 3 beses pa lang ako nagbabalaw. So, tapos na tayo sa first batch ng mga damit. Ahon na natin sila sa kalunuran. Say hi to vlog. Hi! Hi, hi! So, sa ganitong volume ng damit, etong damit na to, so, mga 2.5 yung nilalagay ko sa okay. So, down. See me through. Mabango kasi itong surf, guys, kasi ako to. Ano siya, para siyang rabad-labango, yung pag ginan mo siya, nirap mo siya sa damit, ibalagay mo siya, so natuyo na. Pag nirap mo siya, mabango pa rin siya. This is I always use. Sa ito yung lagi kong ginagamit. I always use this. I always use this. Every time na maglalaba ko, ito yung gamit ko.
surf na white. Mabango pa sa jowa mong hype. So, akala nyo lasenggo lang tayo. Siyempre hindi. Yung mga pinapakita ko sa mga ibang videos ko na nag-inom ako. Oo, nag-inom ako. Mas pinapayagan ako kasi na nag-inom ako. Ito na, mag-start na tayo mag-down. So, yun ko yung mag-down. So, sa totoo lang, so, syempre, napanood nyo bakit nagkatrabaho ko, kasama ko nagkatrabaho ko. Actually, gusto ko mag-work. Kaso ang opportunity na work na meron is on-site lang. So, me and my wife talk about it. So, syempre, we have children. So, there will be someone who will stay at home para magbantay sa mga bata. So, yun na nga. We talk about it, so ako yung magbabalik sa bata. So, syempre, part nun, as wala ka naman trabaho, dapat gumagawa ka ng gawain bahay. So, actually, hindi kaya pinapagawa sa asawa ko yung ako. Kasi nakapagod na siya sa trabaho. Tapos, pagod pa siya sa gawain. So, gumagawa siya sa gawain bahay, pero itong paglalakay, ito pinapagawa sa akin. This is my throne ever since the world began. Sisiw lang naman. So, 9 years na kaming kasal, 11 years na kaming mag-on. So, syempre, so ang kami, kapagal kami naman. It's all understanding. So, yung paano yung intimacy niya yung paano yung agreement niyo, gano'n. Maglalaba ako. Ayun yung agreement. So, kita tayo mamaya. Mabalaw lang ako. So, magkatanggal na tayo ng ating din dryer. Bango. So, ito malinis na. I need your love to see me through, and I'll be lonely without you. Ilabot tayo ng gabi. Gabi na. Kakalaba. Sa sobrang dami. So, anyway, nasa punta ka sa tayo guys. Tapos sa araw kasi sampay ako kanina ng mga damit. So, wala na tayong damit dito. So, puro short na lang. So, congratulations. Malapit ka na matapos. Dito ako. Tagod ako. So, okay. After nito, wala na naman lang ang aming laundry bag. Ganun lang, hindi ko na i-record yung sampay ko yung mga kagaya. Kaya ganun din ang mangyayari, di ba? Alam mo na paano mangyayari ang din. So, yan. Let's get next time. Bye-bye!